atin ang ipagpapatuloy ang ating talakayan tungkol sa unang digma ang pandaigdig. Patinding pinsala ang naidulot ng unang digma ang sa buhay at ari-arian. Natayang umabot sa 8,500,000 katao ang namatay sa labanan. Nasa 22 milyon naman ang tinatayang nasugatan, samantalang 18 milyon ang sibilyang namatay dahil sa gutom, sakit at paghihirap. Paano nga ba nagsimula ang unang digma ang pandaigdig? Yan ay ating aalamin sa pagpapatuloy ng video ito. Isang dekada bago sumapit ang unang digma ang pandaigdig, sunod-sunod na ang nangyaring krisis sa pagitan ng mga bansa na tuwirang nagbigay daan sa pandaigdigang alitan. Noong June 28, 1914, ay pataksil na pinatay ni Gabrilo Princip isang Serbia na nakatira sa Bosnia, ang tagapagmana sa trono ng Austria na si Archduke Franz Ferdinand at ang kanyang asawa na si Sophie. Habang sila ay naglilibot sa Bosnia na noon ay sakop ng Austria-Hungary. Si Prinsip at ang kanyang kasama ay kabilang sa The Black Hand. Ito ay isang grupong teroristang laban sa Austria. Naghinala ang Austria na may kinalaman na Serbia sa pangyayari at agad na nagpadala ng ultimatum ang Austria sa Serbia. Ang mga itinalaga sa ultimatum ay hindi katanggap-tanggap na Serbia, kaya minukahin nitong isang guni sa headcourt ng suliranin. Hindi naman nasiyahan ang Austria sa kasagutan na Serbia, kaya noong July 28, 1914, ito ay nagpahayag na pakikidigma laban sa Serbia. Sinuportahan ng Germany ang tangka ng Austria na pahinain ang Serbia. Hindi naman mapayagan ng Russia na mapahina ang Serbia, kaya humanda na itong tumulong sa Serbia. Ang France ay nakahanda rin tumulong sa Russia. Alam na Germany na kung makakalaban niya ang Russia, makakalaban din niya ang France. Ito na ang pagsisimula ng unang digmaang ang Sa susunod na video ay ating aalamin ang ilan sa mamahalaga pangyayari at kung paano nasangkot ang United States sa unang digma ang pantayig